sabay tayo nga rugyan, dati nga video tayo tatangaan daw. Ano ko mga liplipatan nga, like, nag-subscribe, dati nga channel tayo, kinay di bell button, hanyo may nga liplipatan rin, ang apitik yan ta, notified kayo, updated kayo, no, dati baro nga video nga, pabuyan ni man, yung nga biday. Nga. Kaya ti topic tayo tata, kaya comparisons, ti American skin, da tayo nga Ilocano, da tayo nga kunake ni Antibangit, kaya adadara na nga bagoong, so na, lagyan tayo nga, go! Oh my god, call the doctor! Give water! Calm, just relax. Oh my god. Maulaw ka? Makasarasarwain ka? Yung kayo mga natibulong tikwa, marunggi. Yung mga kaparusa nila, panipapikpik ke. Baka napanitad na tayo na trablo ba? Apo man, anong karangatan? Oh my god, there's the dog. Relax. Walk normally. Ay, nadaso, pininamon. Kagatang tadilamon, kagatang tadilam, tanong nakakitaban. Hindi na tipagpatando. Apo. I told you there was an accident-prone area. Nabayagin nga damag-damag. The white lady dita, nag-aalang tinawin. Oh my god, that was scary. Ay, nanya, pinapabrahin yun. Kaya mga natira na abon, BTV, baka makima. Guys, please, stop fighting. Naay ta nagtagan ka pa, nagkikita na kayong kamanang. No siya dito aki ipungo-pungo ko pa'y. Guys, hurry up, we're late. Parpartakan yung mga ate, guti. Maudi tayo manipakilanitan na. Naipos si Shanghaya. Thank you for your generosity. I love the food. Oh, pero naman di pansi da. Duduwan sa insag powda. Imo. Okay, let's pray. Siyak man no? Hindi ka naman siyak man tatang. Sabali mo ha? Sorry, ma'am. Ay, nainang. Nag-regat na talaga yung exam me. Pati yung first honor me, duduga na sumbatan na. With that, I need to find a new job. Nakasto yung narigat tibiyag. Kaya ako natigsangi isangit and jiwawawi nun. Thank you for inviting us. Ano nakita nga makaroni girepda. Ang malangan ng hirwa. Imo nga talaga. Aw, so cute. Hala mo, gargarawan. Nihapong nila kay Rita. Wow, cool feathers.
walwalay kay mo. Bigyan ka tibalay. Langar dading ko datan tibaro nga video ni Manay yung biday. Hanyo ko mga liplipatan nga, like and subscribe at nga channel tayo. Thank you. Bye!